The sun goes down, the stars come out. Landed na kami sa ano. We just landed sa Phoenix, Arizona. Si Jaya, si Mark Chuables. Saan tayo? Yung gate 2. Ayun, baggage claim. Mukhang kailangan natin adjust yung mga orasan natin kasi -1. Kukunik ko lang ito sa Saan lang kukunik sa wifi yan? Saan? Sa cellphone. Siyempre, ano ba ang expectation ng Mark sa magiging trip natin? Chill lang. Chill lang. Enjoy the view. Ikaw kaya, Mike. Ito natin, Yung iba, ikotin natin ng Phoenix. Kasi yung pala yung naisip ko habang nasa aeroplano. Kasi parang ginawa natin sa Phoenix, ano lang. Talagang ano lang. Kasi pa-exit na tayo, so anywhere naman. Basta... Paanong sasakyan? Tatawagan yun. Tatawagan. Tapos dadalhin dito sa airport. Pwedeng susunduin tayo or dadalhin dito. Pero manamang susunduin tayo kasi kailangan natin magbayad. Kailangan ko magbayad, ako magbabayad. Tapos ano na. Hindi ba sila? Okay, pero tayo, di mo natin kilala. Turn up the music if they try to turn us down. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. Cross my heart and hope you die. So, nakaka-out kami kagabi. Eto na sila. Ilang hours na ang tulog natin? Yung exit yan palabas eh. Tingnan natin doon. Tanongin natin yung babae. Half ka naman. Ay, nako. Straight na mamaya. Papuntang Grand Canyon. Walang yan, ubuhin natin. Ikaw ba? Sayo ang walang sumat na yung jerky. Sige. Uso rin pala ang beef jerky sa ano siya, pork siya na parang longganisa style, bakwa yung pangalan. Bukasan mo yan eh. John. Sige pa. Parang basa-basa siya. Parang longganisa. Lagpas sa talas din. Madali na gumawa ng beef jerky. Kailangan mo ng dehydrate ito. Kaya mahal ang beef jerky. Kasi ang pound ng isang beef jerky, hindi isang pound ng beef. Kasi talaga marami yung butter. Hindi sa mata nito. Well, so if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swipe, swipe, swipe on you. Chilling by the fire while we eating fondue. I don't know about me, but I know about you. So say hello to falsetto in 3, 2, swipe. Good morning and good night. I wake up at twilight. Starships were meant to fly. We don't even have to try. Open Gangnam Style. And it feels like I am just too close to love you. Always in love me. Sexy lady. It's always a good time. Heartbeat to the beat of the drum. See you light up my world like nobody else. Always in love me.
남자이지만 놀 때 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim. Far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. Bro, ano ba ang plano natin ngayon? Ba't tayo napunta dito? Magagawa kami ng halo-halo. Tuturuan namin kayo tutorial ng paano gumawa ng halo-halo. Yan eh. Yan diba? Hindi yan anong feeling ng mga hawak ng snow. Manamit no? Kaya tuturuan kayo kung paano gumawa ng snowball. Run where lights won't chase us. Hide where love can't save us. I'll never let you go. Now you're just somebody I used to know. L-U-V, Madonna. Y-O-U, you wanna. L-U-V, Madonna. Y-O-U, you wanna. Me down, but I got Pop Danthology. Happy na tayo. 1 hour 9 minutes. Nice. Pwede pa, pre. Mark, no problema yun, tumayo. Yan si Kuya. Nagtago doon sa likod ng mag-June. Jumits. Fertilizer. Hindi uso yung busi-busi. Mga military. Ay, hindi ko pa na-adjust, oh. Anong oras na? 4 na. 5 na dating natin doon. Pre, sana meron pang araw. Ganda ng mga rock formations eh. Paano kaya nabuo yan? May mga higante siguro dati, tapos tumatay. Naging... Ang ganda sa harap oh. Wow! Nandito kaya yung Area 51? Saan ba yung Area 51? Kaya yung mga yan, oh, yan, oh. Anong gagawin mo dyan pag nandiyan ka? Kahit talaga si Mark, matutunan. Mark. Ay, ayop!
Hanap ka talaga, boy! Hindi na filter ng ilong. Magkakaponggal infection tayo sa lahat. Para tayo na lang yung papunta, pre. Sabi ng mga tao, kahit kung mga yun na, late na yun na. Ano, 11 naman yun eh. So sunrise, tirahin natin yung sunrise. Tapos balik. Kasi dati, enjoy naman. Nakapagano pa tayo sa snow, di ba? Laro pa tayo sa snow. Malamang wala nang snow moving forward eh. Pa Las Vegas. No matter what I do, kung ano yung sinakin mo, even when Nice. Ang Antelope. Ano yan? Antelope Hills? Ang ganda nga, bro. Parang mayanip. Bintana ba yung bintana bukas? Ha? Sinasabay mo sa tono. Alam niya naman talaga. Hindi, pangilan mo na yan, pre. Curious lang. May tamang balakay. Mark. Ano nga ulit meron dito? Ito pa yung maglalakad lamang na parang pag-aranggan. Kasi yung Grand Canyon yung parang nasa taas. Ayo. Ayo. Wow. Talaga yan. Suggest ko yun na. Kasi in the midst of bushfire, nagkawa pa naman ako. Tinutulig sana siya ng mga tao. Oo naman, presidente. Oh, now usually I don't do this, but go ahead on break them off a little bit to the remix. I'm not trying to be rude, but hey, pretty girl, I'm feeling that. It's the remix to ignition, hot and fresh out the kitchen. Mama rolling, wishing, sipping on coke with my fro, bouncing on that. It's the remix to ignition, Siguro ng hot and fresh out the kitchen. Mama rolling that body, got every minute and wishing. We just bugging it out. Hinahabol kami, kamagulo. Leader namin ito nasa unahan. Kala mo magkakakilala eh, no? hindi na sinubukan lumagpas ng nasa likod natin eh. Hindi niya siya pa rin yun. Oo, siya pa rin yan. Hindi niya sinubukan overtake. Sumabay lang sa atin. Wow. Hindi, parang mga Mexican cartel. Hype, Mark? Hype ka talaga? Ikaw na yan, boy! Sabi ko tayo lang yun. Saan? Hanip? Hanip naman, Mark? Mark naman. Pre, one thing decency. Hindi, candy gusto ko. Bro, baka tayo masaan na natin. Iwalay na tayo. You talk dirty to me. Nasa ano kami? Hello? Nasa pangalan mo na kami.
Ikaw, ano yung gusto natin? Tap water? Not tap water, but rooftop. This is how we do. You know the words in my songs. No habla English. Girl, set you hallelujah. Girl, set you hallelujah. Our conversations ain't long, but you know what is. Girl, set you hallelujah. Oy, total, walang mag-drive sa atin. Pwede tayo minom. So, pre, anong masabi sa araw natin? Ang aming araw ay puno ng pag-ukot ni Mark. Pre, 400. Okay lang. Kate. Ang kate. Okay, good. Pre, fried chicken and cold beer. Ano pa tayo? Tingnan natin. Siyempre yung pupuntahan natin, pre, yung may mga may happy ending. Let's go! Woo! Ano pa tayo, pre? Lakad lang. Tignan na natin hanggang dulo. Parang ano lang, pre. Parang ito yung busy street nila eh. City tour. Alam naman. Saka feeling ko, kinuha talaga natin yung room na yun kasi tipo ni RJ yun. Yung mga makakadi yan. Okay. Pero mamamatay na tayo sa busog eh. Pero tot ka na mag-usap. Sige. Baka na si Chinese, pre. Okay, let's go. Go! Hindi kasi sumunod sa akin eh. Hindi pa daw na-try mag-jaywalking. Puta, expert! Ano? Sa US, may mga public basketball courts. Bro, pusin mo naman yan. Parang ginagawa mo ata. Pinipiga mo konti, tapos pinipigilan mo ulit eh. Para may next eh. Kasi masamang habit yan. Ayun, basketball court.